Magandang umaga po sa ating Test Pot Chief Tactics ng PIO or ng RTC5 of PEMS Lina Resas. Hello sir, magandang umaga po. Kumusta po kayo? Hey ma'am, good morning po sa lahat ng sumusubaybay sa programa na Kasurog Mo Si Idol. Okay, this is my second time na ma-invite dito way back 2019. Thank you ma'am. It's been a while po sir, ano, 2019 pa po. And syempre marami po ang nag-aabang sa ating PIO ng RTC5 since we have a lot of criminology students po and aspiring PNP applicants region-wide and even nationwide, and they're all curious po, no, with regards to the training process ng ating RTC5 and syempre na rin sa general qualification standards for appointment ng ating patrolmen and patrolwomen ng ating police recruitment process. Sir, can you tell us more about this po? Okay, once again, good morning. Ito pong training process ng Regional Training Center 5. By the way, ang RTC5 ay, yung wag tayong malito ah, kasi usually nalilito ang aramihan pag nagpunta, sinasabi RTC5. Dapat kumpletuhin pag sumakay kayo dahil sinasabi Regional Trial Court. Nagkakamali ah, Police Regional Training Center 5. Okay, yung training process na nangyayari sa ating mga kapulisan na right after the oath-taking na pumasa sila doon sa recruitment process, sila ay pupunta sa RTC5 to undergo Public Safety Basic Recruit Course o inaabot ito ng 6 months or total na 960 hours. Okay, mayroon silang tinatawag na 80% the academics and 20% for the non-academics. Okay. Okay, so yun na nga po, ano, yun ang ating process sa ating training sa Regional Training Center 5. Again, it's Regional Training Center 5. Baka po kasi dahil kayo sa Regional Trial Court 5. Okay. So, alright, so dito na po tayo, sir, no. Ano daw po ang ating mga courses being offered by the Regional Training Center 5 aside from PSBRC or the Basic Recruitment Course? Okay, aside sa PSBRC na nasabi ko kanina, may ang kinikater ng RTC5 ay may apat na courses. Una, sabi ko nga, yung PSBRC, the Public Safety Basic Recruit Course, na abuti ng 6 months. Pangalawa, yung PSGLC. Ito yung PSGLC, ito yung mga regular police natin. Na isa ito sa mga requirements para sila ay ma-promote. At the same time, enhancement ito in terms of leadership. Okay, kasi sila, junior leadership, babalik sila sa kanilang unit para mag-handle ng small group. Okay, itong PSGLC, ito ay yung may mga ranggo na police staff sergeant. Okay, ito yung may mga ranggong pwede naman yung police corporal. Pag under quota ang isang course na to, ay pwede makapasok yung ating mga police corporal. Kaya yung itong GLC para sa mga intended for the PS or Police Staff Sergeant. Ang pangatlong course na kinikater ng RTC5, yung PSSLC. Ito naman yung Public Safety Senior Leadership Course na ito ay inaabot ng 3.5 months. By the way pala, yung GLC aabuti ng 4.5 months training. Ito ay mga regular police natin. For the SLC, ito yung may mga ranggo na Police Master Sergeant, Police Senior Master Sergeant. Isa rin dito sa mga requirements para sila ay ma-promote ng PCMS. Yung last na kinikater ng RTC5, yung tinatawag na PSOCC. As of now, mayroon kami nag-report na PSOCC kahapon. Mayroon kaming 49 ang mag-training ng PSOC or Public Safety Officers Candidate Course. Ito yung may mga ranggo na Police Executive Master Police Executive Master Sergeant. Na right after ng training na to, sila ay mapopromote or pag nag-file sila ng promotion, sila ay mapopromote ng Police Lieutenant. Ito ay isa ito sa mga requirements para magang para sila ay maging member ng Corps of Officers. Okay. And now we know po, ano, and I believe marami pong nanonood sa atin ngayon ng mga kapulisan. And syempre kanina ko lang po nalaman na may mga PCPL po pala na if in case under quota, yes, ang JRC, eh, pwedeng-pwede na po tayo makapasok dyan. Okay. Lalong-lalo si ma'am, pwedeng-pwedeng makapasok sa PSGLC. Yes. Kasi as of now, mayroon kaming ongoing PSGLC na abuti ng 312. Mayroon kaming 312, yung 157 yan ay nandun ngayon sa RTC5 Annex. Meron kaming training camp na nakabase sa Kamsur.
Then yung other na, o yung 155 na GLC ay andito naman sa RTC 5 Main. Meron din kaming ongoing training na tinatawag na PSSLC na total of 183. Right after ng mga schooling na to, mapasok naman yung panibago. Kaya Ma'am Santos, pwede ka nang pumasok this coming June. Okay. Yes, and syempre para rin po yan sa ating improvement and syempre sa ating empowerment na rin po, no? Yes. Being in the PNC organization. And I'll be looking forward for that po, sir, in the future na syempre maka join din sa ating JLC class. Yes, ma'am. Okay. So, sir, dito na po tayo. No? I've been hearing about this RTC 5 Kasurog Care Program. And a lot of our PNP personnel are not really acquainted about this. And syempre, nice talaga naming malaman ano, kung ano po ang ating mga programa na nakailalim dito sa care program na ito. Okay, itong ating RTC 5 Kasurong Care Program, ito yung isang programa ng ating Regional Training Center 5 na madala or mawin ang trust and confidence ng ating community. Yung inaalis natin yung gap between the people and the government. Then ito sabi nga may kasabi na bringing the RTC 5 closer to the community. Isa sa mga programa nito, by the way, before proceed ako dun sa mga services ng RTC 5 Kasurog Care, yung RTC 5 Kasurog, ibig sabihin, sabi nga, Kasurog ko si Idol. Sabi kay ang isa na acronym na kaiba ang susudad sa pag-uswag as in reforma ng organisadong grupo or kaiba or kaagapay. Din dinagdagan pa ng care. Sabi nga, kung may doctor lab, ang RTC 5 may doctor care. Okay. Ano yung care na to? Ito yung tinatawag na community. It's an acronym of care, community partnership, ang awareness, nandoon yung resiliency, nandoon yung empowerment. Ano yung mga services na ibinibigay ng RTC 5 Kasurog Care? Unang-una, the training and education. Not only for the police, not only for the police training, not only for the regular police, meron yung RTC 5 na nagkakandap ng training and education sa mga barangay. Okay, like for example, yung ating mga barangay tanod, bumababa yung ating mga trainees. Like for example, nadaanan mo Ma'am Santos yung tinatawag na immersion, community immersion program. Pumupunta sila doon sa barangay to conduct lecture, the arresting technique, pumapasok yung tinatawag na handcuffing technique. And then, other activities na ginagawa sa barangay. Kaya sabi ko, not only that for the police, but to the community. Kaya nagiging Kasurog Care. Nagkakaroon tayo ng yung stands for na letter E na impact at may pakialam tayo sa community. Then, aside from the training education, we conduct environmental protection. We conduct tree planting sa ating mga community, then bloodletting donation. And the most important doon, ma'am, yung tinatawag na youth empowerment. Yung ating mga staff ng RTC 5 ay pumupunta sa mga graduating student. Like for example, ang mga criminology student na gusto maging isang police. Bakit natin ginagawa ito? Ano ba yung magiging purpose nito? Usually kasi ma'am, pag pumunta sa RTC 5, di ba ma'am, na encounter natin, marami pumapasok na pag pumasok na natin, akala nila yung training camp is bahay ni kuya. Hindi ito bahay ni kuya, kailangan mong ipaghandaan, planuhan yung training na to. Kaya pagdating sa RTC 5, nasa shock siya. Itong innovation na ginagawa ng RTC 5 na pumupunta yung RTC 5 sa mga graduating students para ma-aware or ma-prepare. Ano bang nangyayari sa loob ng RTC 5? Ito pala ang ginagawa ng nagkakaroon ng video presentation na ito pala yung may reception. Kasi iniisip nila yung reception ay kainan. Na right after the kasalan ay may kainan. Hindi ito yung reception na iniisip ng ating mga applicant. Kaya nagkakaroon ng youth empowerment or nagkakaroon ng awareness na ito palang nangyayari sa loob ng trip para makapaganda ang ating mga applicant na gustong maging police. It's like an overview po ano, kung ano po ang kanilang magiging kinabukasan, kung ano po ang kanilang magiging buhay sa loob ng training ground ng RTC 5 or ng Regional Training Center 5. Okay, so sir, dito po tayo ano, sa ating training process in the Police Regional Training Center 5. Doon po sa PSBRC, ano po yung usually na nagiging program or courses po na madadaanan ng ating mga new recruits? Siyempre marami po na nagtataka kung ano po ba ang process po niyang first stage, second stage, hanggang sa matapos sila. Okay, sabi ko yung pag nandun na tayo sa loob ng training camp, okay, may i-experience natin yung rigid training, may physical and of course nandoon at theoretical natin. But ang kaya natin yung tinatawag na
requirements or requalification standard. Yes. Okay? Para maging isang pulis, sabi ko nga, dapat ang paghandaan nila, usually yung stage doon sa recruitment process, kailangan yung BMI natin. Paghandaan natin yung BMI. Kung ikaw talagang medyo, kung yung mga nakikinagati mga criminology student, kung ikaw ay malaki, talagang ngayon palang paghandaan mo na, mayroon pang isang taon or anim na buwan na dapat ang mapaghandaan natin yung body mass index. Okay? Then aside from that, dapat ang isang applicant natin ay maging eligible, ha? Dapat isang eligible yung ating applicant. Then, any 4-year course, pwede maging isang pulis para sa ating recruitment process. And aside from that, dapat ang isang pulis, dapat kung ay applicant, ay maging pumasa doon sa tinatawag na psychological and physical examination. Aside from that, mayroon doon na tinatawag na medical examination. Then, after that, ng other process, papasok na doon yung tinatawag na final interview para sila ay pumasok na doon sa oath-taking ceremony. Then right after ng oath-taking, sila ay i-receive na ng RTC5. Then magkakaroon ng free reception na sinasabi natin, hindi ito kainan. Okay? Dito natin masusubok kung hanggang saan ang kanilang pasensya, yes, hanggang saan ang kanilang endurance. Yeah. Sa pag siyempre pag-take ng mga command na yon, kasi number one po yan sa PNP, di ba, ang pagsunod nga po sa ating mga datihan na mga PNP personnel. Okay, so sir, dito na po tayo, ano po ang mga requirements nila sa online application. Marami pong nagtatanong ito kasi minsan ang iba hindi sila ready na bigla may online application pala. Eh, siyempre, mahuhuli ang iba dyan. Okay, ha? Dapat aware sila dyan. Okay, for information sa ating mga listener, lalo na yung mga graduating student or graduate na nag-aantay na maging police. Unang-una, ang dapat niyan lang gawin ay mag-check doon sa atin ng tinatawag na CORES o yung Comprehensive Online Recruitment Encrypting System. Kaya nga encrypting system ito dahil lahat ng database, lahat ng data information ay itinapasok na doon sa QR code. Kaya pag-check na ng CORES na yon, malalabas yung ating doon sa Google, lalabas yung CORES, yung Comprehensive Online Recruitment. Then i-check nila doon yung kung asan ba sila unit na gustong mag training. Like for example, mayroon nakalagay doon na PRO5, i-check nila yon para makapag-join. Basta once in-open nila yung CORES, as of now kasi hindi pa yata open yung CORES ngayon, yung Comprehensive Online but at least magkakaroon ng ating mga listener ng idea regarding doon sa online application. Then, as i-prepare nila doon sa CORES na yon yung tinatawag na mga naka-PDF na mga requirements. Like for example, yung PSA natin, yung birth certificate, the diploma, the eligibility, the clearances, ganun, from the barangay clearance, police clearance, dapat andoon, naka-PDF yung kasi isi-send nila yon doon sa CORES sa online application. Then, after na may confirmation na nabigyan na sila ng QR code, magsisend ng email yung ating region na kung kailan sila magre-report sa PRO5 for the BMI using the BMI machine. Then, susunod doon yung tinatawag na physical agility test na kailangan makomply nila yung tinatawag na 1 minute push-up, 1 minute sit-up, and 3 kilometers run. Kaya yan mga listener na mga applicant natin, ngayon palang paghandaan nila yon yung 35 push-up, ha? Kung pwede nga makapag 40 push-up sila para if ever na naka-advance, ha? Baka hindi proper yung execution, at least meron na silang ma-minus naman sila hanggang 35. For the female, kailangan maka 25 sila. Then sa 3 kilometer run, kailangan hindi sila bababa ng 18 minutes. In 18 minutes dapat kung pwede, hindi sila pala lalampas ng 18 minutes. Kung pwede makuha nila ng mga 18, 17 or pababa. Sa female and male po ito na 18 minutes na ito. Oh, yun ang standard na yun. Kukunin nila. Kasi 3 kilometers na yan. Kung iisipin, kung nasa loob sila ng Camp Ola, kung nakanarating na sila ng Camp Ola, doon sila sa 5 rounds doon sa loob ng maliit na oval. Kasi pag inikot mo yung buong Camp Ola, 1 kilometer yun. Kaya kung buong kampo, tatlong ikot. Pero kung nandun lang sa may admin building, kung mga yung mga listeners natin na nakarating na sa Camp Ola, 5 rounds yun doon. 5 rounds. Okay. Mukhang marami yata ang pupunta ngayon sa Camp Ola para i-check nila para ma-survey nila. Para ma-survey yung kanyang tatakbuhan nila. Okay? Yes.
marami, yung sa PDF nga po kanina, no, marami po kasing nag-try before online. Yes, and po, hindi sila ready dahil naka-word file. Ah, hindi. Yes, yung naka-word format. Hindi, dapat naka-PDF. Yan, at least alam na nila ngayon na kailangan sa kanilang pag-apply sa online, eh dapat naka-PDF po yan para hindi sila nahuhuli. Kasi mahirap sa kadaming applicant, talagang nag-uunahan sila eh. Minsan niya hindi nakapasok. Pero yung karamihan na observe namin yung ibang nagla-login, pumapasok sila madaling araw or mga huli gabi para maka-insert sila doon. Siyempre, ando na rin po yung kanilang eagerness. Ano? Kung yes, ma'am. Siyempre, yun na rin po ang kanilang way para sila ay makapasok sa kanilang online application. And speaking po ng ating eligibilities na you've mentioned a while ago, siyempre marami pong eligibilities. Yes, ma'am. Ano-ano po yung mga eligibilities okay na pwede po nilang gawin? Mayroon tayong 5 eligibilities na dapat nilang kahit isa doon sa 5, pwede silang makapasok ng pulis. Unang-una, yung tinatawag na NAPOLCOM PNP entrance examination. Pwede silang mag-online. As of now, open na yun for information sa ating mga listeners. Open na yung NORES, NAPOLCOM Online Recruitment. Pwede na sila mag-online doon from May 8 to May 18. Kayong hindi pa nakakapag-online, pwede na sila mag-open ng NORES doon sa NAPOLCOM. Okay, hanggang 18 lang yon. Then after, kahit yung ating mga regular police, for information, yung ating mga regular police, pwede na sila mag-login. Kasi hindi rin sila mapupromote sa next higher rank without the police officers and without the tinatawag na yung second level, yung para maging tiniente. Pero kung may mga criminology students na yung ating mga kapulisan, ay no need na sila mag, pero kung gusto nila mag-exam, pwede pa rin sila mag-exam. Kasi yung ating, pag ikaw ay criminology student, as I know, hanggang colonel yan yung ang eligibility na yun. Pangalawa, yung tinatawag na license criminology. Pag license criminologist ka, isa rin yun sa mga requirements, mga isa mga eligibilities na pwede kang makapasok. Pangatlo, yung tinatawag na honor. O yung honor graduate. O yung PD-906. Pag PD-906, pwede kang, wala, kung cum laude ka sa isang school, pwede mo siyang magamit sa tawag ito, pag-apply. Okay? Then, pang-apat na ba yun? Okay. PRC board. Okay, lahat ng mga, like for example, yung ating mga graduate ng education na naging PICNAG exam, let passer, nurse, ano pang mga engineer, pwede rin nila magamit na eligibility during application. O kaya tinatawag na PRC passer. Then last is the Civil Service Commission, Civil Service Professional. Okay, isa rin yun sa mga eligibility na pwede nilang gamitin para sa pag-apply ng PNP. May 5 tayong eligibilities na kahit saan pwede nilang yun examan. Okay. Okay. Also, baka may mga announce din mapo kayo, any programs, activities in the future na nais niyo pong sabihin ngayon while we're still on air. Okay, as of now, ma'am, for the information ng mga sa nakikinig natin, bagong grad, nakaka-graduate pa lang yung aming last batch na Massive Visit. As of now, ang nasa loob ng training center ay lahat mandatory courses. Mayroon kaming 183 na SLC, mayroon kaming 312 na GLC, and mayroon kaming 49 na OCC. Yung upcoming recruit, as I know, ay papasok ngayong July or August. Kasi by magpa-process sila by June. By June, magpa-process na yung ating RR issue para sa recruitment process. Kaya mag-prepare na yung mga gustong maging police para sabi nga, hindi pwedeng ngayon pa lang magsabi mo, police kinaumagahan. Kasi maraming tumatakas. Mayroong nag-aawol, tumatakas, nag-re-resign. Kasi pagdating dun, hindi sila ready. Sabi kaya ngayon pa lang dapat maging ready sila. Yeah, sabi nga nila, mindset ba? Mindset. Mindset dapat nila. Okay. So, alright. I think I was able to ask the queries po, no, of our soon-to-be PNP officers and personnel of Police Regional Office 5. So, good luck po sa inyong lahat na aspiring PNP. Thank you so much po, sir, for the time and the informative guidelines as well. Siyempre, sa effort yun na rin po na pagpunta dito and sharing the information sa ating radio program. Siyempre, looking forward po kami to have you again here. Yes, ma'am. Okay. Thank you very much, ma'am. So, I believe that would be all. And magbabalik po ulit ang kasarap ko si Idol Ma sa libas ng ilang paalala.